gabi-gabi nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda. Hoy, Marika! Asa na sa ka nagdala sa kakuting yan? Hali dire! Asa naman po? Mag-inom na sak ka? Ikaw yun! Ako, ano yung problema sa iyo? Ako, kikis na lang ka! Ako, nagkikis na lang sa iyo ha! Ikaw ba? Ikaw, saan problema sa bagay? Ikaw, kusik-kusik lang ka sa iyong kwarta! Gagasto-gasto lang ka! Tapos ako ba yung biglang nag-usik-usik sa kwarta? Ikaw ba yung usik-usik sa kwarta kasi kag-make-up dira? Nag-adlaw si make-up, kulang na kayo musimot. Ako? Kusik-kusik o kwarta? Nagpagwapa ko para sa imo ha! Umiyak ka naman sa kung mga asawa ko mag-inom ko. Gahubog-hubog ko, gainom ko taga-adlaw para lang guwapa ka sa akong pananaw. Oh girl, sa gabi-gabi nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo nalalasing ako. Ako ka!